Hello! Magandang Webes po sa inyong lahat. Naku, napakabilis po ng panahon, no? E kailan lamang? Eh, linggo. Ngayon, Webes. Bukas, Biyernes. Naku, uh, thank God it's Friday na tomorrow. Kamusta po naging Webes ninyo? Ako po ay nanggaling kanina ng um, Arayat, Pampanga, no? Para kay uh, Mayor Alejandrino, no? Sila po ay nagkaroon ng uh, inauguration, ribbon cutting, at saka ng blessing ng restaurant na kanyang anak. Jansra. Arayat, Pampanga. Napakasarap po na kanilang samyup at ng kanilang shabu shabu no so kung kayo po ay sa Arayat at kinakailangan o nagkakaroon ng craving for samyup at saka sa shabu shabu jan po kayo pumunta kila Mayor Alejandrino ng Arayat Pampanga so siguro naman ikay taga ibang planeta kung hindi mo pa nakikita ang TikTok ni First Lady Lisa Araneta Marcos, na nagsasabi, bad shot sa akin yung VP Sara na yan. Mantakin mo, pupunta ng rally, um, tatawagin yung uh, presidente mo na bangag, tapos tatawa-tawa. So yan po ang deklarasyon ni Lisa Marcos kanina, no? Doon sa kanyang teaser interview kay Anthony Taberna. So ano ba ito? Ito ba talagay declaration of war? Well, syempre po, declaration of war na yan. Bad shot siya sa akin. Okay? Ang sabi pa niya, ever since I was always kind to her, and sabi nga niya, eh, the president is always protective of her. At bad shot sa akin yan, si um, VP Sara. Well, ngayon nga lang ba talaga nagkaroon ng deklarasyon ng gera? Well, ako po'y kasama nung kampanya. Kaya nga po, alam ko na kampanya pa lang, Bad blood na po si Lisa Marcos Araneta, Lisa Araneta Marcos kay VP Sara. Sa katunayan, kumpirmado po itong kwentong ito ha. Election pa lang, kampanya pa lang, itong si Lisa Araneta Marcos, mahilig uminom, kapag nalalasing eh nagte-text, kung ano-ano'ng tinetext, pero minsan nagkakamali siya ng tin pinagte-textan. At uh, mayroon siyang itinext na isang video na kumakanta si Inday Sara Duterte, pinadala niya. Akala niya pinadala niya sa isang amiga niya. Pero ang totoo, napadala niya kay VP Sara. Ang sabi ni Lisa Araneta Marcos, kita mo to kung ano-anong ginagawa. Yun po isang video na kumakanta si VP Sara. Hindi ko alam kung alam ni Madam First Lady na napadala niya yan kay VP Sara mismo. Pero kumpirmado po yung kwentong yan. Nareceive po yan ni Um, VP Sara. Now, ito naman, hindi na ito kumpirmado. Kaya naman pala, may mga kasunduan, gaya ng mga appointments na dapat uh, gagawin ni VP Sara. Hindi po ito kumpirmado, ha? Pero narinig ko lang na hindi na pinatuloy ni VP Sara. Kasi nga, nakita niya na bad blood pala sa kanya yung First Lady. So, linawin ko lang po, hindi lang po ngayon nagdeklara ng gera si Lisa Araneta Marcos panahon pa po ng eleksyon eh ginigira na niya si VP Sara. Kung tatanungin niyo ako, dahil ako naman po ay, um, again, kasama nung kampanya, meron pong elemento yan ng selos. Unang-una, eh, tanggapin po natin. Saksa ka naman ang ganda ni VP Sara kumpara kay uh, First Lady. No? Tapos ang problema dito kay PBBM, touchy-touchy, mahilig mag-touch-touch. -touch. Ako kahit gano'ng kong kalapit kay VP Sara, ako, ano ko, gwardyado. Eh, in fact, handshake-handshake lang. No? Um, kung mayrong mga besong pagkakataon, si will have to offer the beso pero talagang strict ako talaga dyan. kasi strict to yan eh no si VP Sara. Pero napansin ko ng election tachi tachi itong si PBBM, siguro ganun lang talaga siya, walang mali siya. I can give him that. Pero syempre sa mata ng isang asawa, ayaw niya yan. Tachi tachi siya. Sa ibang babae. At tingin ko, nakikita ko sa mga mata niya noong eleksyon pa lang, na talagang mainit talaga ang mata niya kay Bipisara. Tingin ko, yung selos, eh, may, kina, may kinalaman na rin yan. So, malinaw na nagkaroon ng deklarasyon ng gera kanina, pero matagal na ang bad blood sa panig ni FL at saka ni Inday Sara Duterte. In fact, kung magbabalik tanaw tayo, mas maaga pa sa eleksyon, eh meron na siyang bad blood. Ang duda ko ha, ito ang duda ko ha, talagang may bad blood talaga si FL kay Inday Sara. Kasi nga, ang totoong kwento naman po niyan, kaya naman tumakbo ng vice-presidente si Inday Sara dahil kinundin siya ni Amy Marcos. At mukhang totoo yung naririnig nating kwento na bad blood talaga si Lisa Marco, Araneta Marcos at si Senator Amy Marcos. Well, kapag ti yung tinanong ko naman si Senator Amy Marcos, kung totoo to, sabi niya, hindi. Ewan ko, baka siya ayaw niya sa akin. Pero ako, ako pa nagsabi sa kapatid ko, pakasalanan niya yan. Sabi ko, bakit mo sinabi yung pakasalanan niya? E eh naman gagala-gala siya. Tapos cargo ko pa siya kapag di siya nag-asawa. No? So ang sagot ni um, Senator Amy Marcos, ay dako, hindi totoo na siya may by blood, bad blood kay uh, Lisa Araneta Marcos kasi siya pa nga nag-suggest yung PBBM na na si Lisa Araneta Marcos. Pero siyempre, hindi natin alam kung bad blood si Lisa Araneta Marcos kay Aimee. Pero ang teorya ko, bad blood. Kaya nga, nung nakita niya na very close itong si uh, Senator Aimee Marcos kay uh, um, Vice President Sarah Duterte to the point na siya pa nagsucceed na ipagsama yung dalawa sa unit team, eh talagang markado na from the very beginning si VP Sara. Pero napansin nyo ba? Nagpa-interview siya para sabihin bad shot siya kay VP Sara. Ang tanong, eh ano naman ngayon? Sino ka ba? <laughs> Di ba? Ikaw ay asawa ng presidente. Wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Bakit kinakailangang suyuin ka ng pangalawang pinakamataas na opisyalis ng bayan na mas mataas pa nga ang mandato na binigay ng taong bayan sa kanya kung compare sa presidente. Bad shot siya kay VP Sara. Eh ano ngayon? Hindi ba totoo na si VP Sara pa ang nagbigay para siya ay maging parang kayang esposo ay maging presidente? Lahat ng survey ng mga panahon na yon nagpapakita na kung tumakbo si VP Sara's presidente, runaway winner siya. Tapos, ang strategiya pa ni Amy Marcos, mas solid ang Norte, mas solid ang South. that work Kasi nga, basta solid ang Norte, solid ang South, panalo. At syempre, pag sinabi nating South, hindi lang naman Mindanao yan. Kasama yan yung Cebuano-speaking areas. So ang hindi lang malakas ang Duterte, syempre yung mga Ilonggo speaking areas. Pero lahat yan, kasama na ang Waray area, yung Ilonggo area lang na ang, ang talagang teritoryo ni, ni Leni ay teritoryo ng mga Duterte. So ang binigay ng Marcos, tang binigay ng Duterte sa Marcos ay lahat yung Cebuanos, Piquic, Visayas areas at Mindanao. Ang binigay ng Marcos, Solid North. Ang talagang pinag, pinaglabanan, Central Luzon, Metro Manila, and Southern Tagalog dahil ang Bicol Region naman talagang kireni. So talaga ang nagdeklara ng winner dyan ay yung Central Luzon, Metro Manila, and Southern Tagalog na nakuha naman ng Marcos Duterte. At tingin ko naman, traditionally, ya ang Southern Tagalog at saka Metro Manila, hindi talaga boboto sa Marcos yan. Nadala talaga yan ng Duterte. Dahil ang Duterte, kahit ano pang sabihin nila na ang Manila ay um, hotbed ng oposisyon, eh talaga naman landslide si Duterte dyan. Pati pa noong 2016. So nadala siya ng, ng Duterte sa Metro Manila, nadala siya nang Duterte sa Southern Tagalog Region dahil ang Batangas no ang Laguna e eh, traditional naman po 'yan bumoboto sa oposisyon pero bumoto sila kay Duterte at nadala ni BP Sara si um PBBM. So ang tanong e bakit ngayon ikaw pa magsasabi na bad shot siya si BP hindi ba na dahil merong dapat tanawin na upa utang na loob? na hindi dapat sa iyo nanggagaling ang mga maanghang na salita laban kay BP Sara? Ang sabi ni FL, abay tatawagin yung presidente mo ng bangag, tatawa-tawa pa. Eh bakit? Makukontrol ba ng isang anak ang kanyang ama kung anong gusto mong sabihin? Ang, uh, ang, uh, ang position ba ng ama ay position ng anak? Let me remind FL, ayaw na ayaw ni Presidente Digong kay PBBM dahil siya ay weak leader at dati pa po sinasabi ni Presidente talagang drugista ang PBBM. Kaya nga galit na galit si, P, si, Dig, si Presidente Digong kay Inday Sara at sa akin dahil ako lang naman yung nag-iisang sumunod kay Inday Sara nung kami po ay sumari sa unit team. So ganyan po naging sitwasyon. Eh bakit siya magagalit? Eh di ba nga, sinuway na nga nung VP natin ang kanyang sariling ama ay, nako. At tingin ko naman, alam niya yung kwentong yan. No? At hindi niya po pwedeng sabihin na hindi niya alam yun. So, hindi dapat siya naghinanakit na masakit ang sinabi ni Presidente Digong dahil dati na nagpahayag ng sa loobin ang Presidente Digong na ayaw niya kay PBBM. At sinuway ni BP Sara para nga sa unit team ang, ang wishes ng kanyang ama na huwag makipag-partner kay PBBM at dapat siya ang tumakbo na Presidente. So ang tanong, eh ano ngayon, First Lady? Sino ka ba? <laughs> eh, wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Hindi naman ikaw ang presidente. At ang pinapahagwating mo ba sa iyong deklarasyon ngayon, at miski hindi ikaw ang ng bahayan, ikaw ngayon ang nagpapatakbo ng gobyerno. Kasi yan naman talaga ang duda ng marami. Ikaw na walang mandato, ang nag-a-appoint ng mga tao sa gobyerno, ikaw, kahit walang mandato, ang nagdidikta ng mga pulisiya, kasama na yan yung desisyon na tanggalan ng pondo si VP Sara dahil, aminin o hindi, dati mo pa siya kinabubusitan. Sa totoo lang, huwag na tayo plastikan pa. Dati mo na siyang kinabubusitan, hindi ko alam kung ika'y nagseselos, pero marami ng insidente na nagpakita talaga na dati ka ng bad shot kay VP Sara at kahit anong gawin pa ni VP Sara ngayon, mananatili kang pansya. Walang well, masasabi ko lang, wag po sanang ganyan. Dahil in the same way na you want your husband respected as the highest official of the land, may karapatan din na marespeto ang pangalawang pinakamataas na opisyalis sa ating bayan. Ang paratang lang naman sa inyong asawa ay siya ay bangag. Pero pwede naman po yan pasinungalingan. Magpa-drug test anytime ng malinaw ang pangalan ng inyong asawa. Kasi nga, nung panahon ng kampanya, eh, nagpa-drug test nga ay baem bilis, 2 minutes, labas ang resulta. Samantalang pag nagpa-drug test sa ibang tao, napakatagal. So para nga po mapasinungalingan na yan, at para talagang matigil na yung samahan ng loob nyo kapag tinawag na bangag ang inyong asawa, eh pag-drug testin nyo na po inyong asawa. At samahan nyo na rin. Kasi may mga... Ugong-ugong na hindi lang po nag-iisa sa pamilya ninyo ang pangag. Okay? Maraming salamat po uh, mga televiewers sa inyong uh, pakikinig. Siyempre po maanghang ang mga salitang na uh, nabanggit ko ngayon, pero maanghang din naman po ang mga salitang nanggaling kay First Lady kanina. Ano pong inyong mga opinion at kuro-kuro? Tignan po natin ang mga reaksyon ng ating viewers. Ang buhay ng Spokes Hour. Dabawen niya, wala kasing gamot sa insecurity. Di ako basta-basta nangungutya ng face ng tao. Pero kapag ang sama ng ugali ng tao tapos di maganda sa paningin, eh pangit nga siya. Ay, lako kayo talaga mga kababaihan kayo. Ha? Grabe kayo magsalita. Ha? Ang sakit yun naman magsalita. Okay, si Dabawen Si Chris Parr, attorney spokes, tanong ko lang, may mandato ba yung first lady sa gobyerno? Tila kapag first lady at first gentleman ay mga untouchable. Yun nga po eh. May opisina po talaga sila at meron talaga silang budget sa national budget pero wala po silang mandato na galing sa tambayan. Kasi lang esposo po ang merong mandato. Ako hindi masama na tumulong ang first lady or first uh, husband lalo na abogado naman si first lady at hindi nga natapos ng college ang kanyang asawa si PBBM. Pero sana wag naman to the point na alam ng lahat na siya na nagpapatakbo ng gobyerno. Kasi kawalan din ng respeto yon sa mandato ng taong bayan, ang asawang binoto ang asawa ang dapat mamuno. Ray Dobles, time to separate ways na para lumakas tayong mga DDS. Okay, ako naman ang tingin ko, trabaho lang trabaho dapat si Inday Sara kasi ang tagal pa na eleksyon eh. Naggagalit tayo noong uh, pilit siyang tinatanggalan ng budget at uh, sinisira bilang sang kandidato for 2020 dahil ang layo pa na eleksyon. Well, ngayon po, let's walk the talk. Hala hayaan natin magtrabaho muna sa si Inday Sara bilang kalihim ng Department of Education. Carmelita Cachalian, good evening, Attorney Hari. And becoming of a first lady to say harsh words to our VP. She's envious and jealous, but she can hardly remove the beautiful, formidable, responsible, hardworking, intelligent VP out of her caprices. Naku, first Lady. Dalawang taon na pong most trusted, at most approved and performance ni VP Sara as Secretary of the Department of Education. At siya rin po ang highest, ang approval at trust rating sa buong gobyerno. Napakasirap pong, napakahirap pong sirain niya. Vanji, she should be reminded that PBBM won because of VP Sara. Ginamit nila si VP. Kaya nga po eh, no? Ano ang ibang tawag sa manga? mangga? Manggagamit. Okay. Havoc Buster, ano, ano na mga loyalista? Panig na rin kayo sa, si Lenlen Len ngayon. Nalaman ng BFF ni Lisa Tanas. Nagulat ako doon. Not even uh, Lenny did that. Excuse me po ha. Not that I was spokesperson to Digong. Pero si Lenny po, in sa gabinete, winakwakan ng husto si Digong sa United Nations pa. Madam Lisa, meron ka bang makukot na galing sa bibig ni uh, B.P. Sara na masama tungkol sa presidente? Huwag mo naman ikukumpira yan kay um, Lenny. Alam ko po, ha, ah, pero ito po katotohanan. Ito talagang executive secretary ni Pinoy na si uh, Jojo Ochoa ay eh, matagal na law partner at very close friend ni um, Liza, Liza Araneta Marcos. No? So, hindi ako nagtataka na talagang malapit din siya sa mga dilawan. Kaya nga mga dilawan, gaya ni Rafrecto, ni Acuzar, inarian sa ating mga piling. And hindi rin ako magtataka kung talagang pinufloat na dapat si Lenny maging Secretary of Education, na susuportahan din niya ni Lisa kasi alam naman natin siya talaga nagpapa-appoint sa gobyerno at uh, parang ang manikin ng ating presidente sa gobyerno ngayon. No? Pero isipin nyo naman yung mga pinagsasabi ni Lenny laban sa inyong ama, sa laban sa inyong asawa. Masisit mo maramo ba yan kung ano-anong kawalangyaan, masasamang salita ang mga sinabi ng mga dilawan laban sa asawa mo, lalong-lalo na nung tumakbo sila ng Vice President. At itong tumakbo siya ng presidente tapos ngayon kakampihan mo mga dilawa na sinasabing not even Lenny did that. Ako, nakakakilabot po. Huwag naman po. Okay, thank you Havoc Buster. Chris Parr, wala na wala sa hulog itong si BBM kung yung mismong asawa niya na si Lisa ay hindi niya makontrol at pagsabihan na wonder na hindi siya kayang kontrolin ng bansa kaya walang direksyon na ating bansa. Well, yan nga po yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte, PBBM is a weak leader. Tama po kayo, kung di man lang niya makontrol yung asawa niya, paano niya mapapatakbo ang isang bansa? Arthur Fernandez, hi attorney, finally naka-join din ako sa live mo. Yes, Arthur, attorney, ask ko lang why tahimik si FPGMA ngayong even a single defense in favor to Inday, Sarah, nakapagtataka lang. Well, alam nyo naman, nagsimula ang lahat ng gulo kasi kinampihan ni Inday Sara si F, um, PGMA no noong tinanggal siya as um, senior deputy speaker no at uh, nagsabi si Inday Sara ng salitang tambalos no so ewan ko lang po kung bakit siya tahimik okay Leila Roque halata naman kay BBN na ayaw niya maging next president si Sara kaya ganyan trip niya sa mga Duterte din niya magawa tanggalin si VP sa DepEd kasi nagagamit pa niya si VP kahit papano kaya yun. Sulong at Matatag na Pilipinas. Good evening, Attorney Harry. Remember the surveys before filing noong 2021? Puro number one po si VP Sara noon. Tapos sasabihin niya sila ang reason bakit nanalo si VP. Gigil kami sa buruhang sa <laughs> Alam po ng tao yun talaga. Na nagbigay si VP Sara dahilan kung bakit presidente ngayon si PBBM. Hindi naman po pwede baguhin ng kasaysayan. Mylene, Roskain, Ramos, talagang ginamit lang ng mga Marcos si VP Sara. Busy talaga yan si Liza. Baka tanggalin nila si VP sa DepEd kung gagawin nila yan. Please VP Sara, huwag kang mag-alala. Marami kami susuporta sa iyo. Nakakataas balahibo naman po ang inyong uh, pagsuporta sa ating VP. Eunice Esinio, partida, tumawa pa lang si Inday sa rally ah? Paano na lang pag i on sila? Waiting ka Inday, yung savage era niya. <laughs> kain naman gusto niyo ng sabudutan ha <laughs> okay emilda marimla ang lakas ng taman nilam who are you ikaw lang ba ang may karapatang tumawa excuse me po Nga naman si emilda okay Nang gagali gagaliite si vanji she should be reminded that pbbm won because of vp sara ginamit nila si vp ang ta ibang tawag sa mangga ay mang gagamit uh, di ba William Saunders, ang nakakalungkot lang, siya most likely mag-inaugurate ng big infra projects na sinimulan ni Eto nga po eh, ang balita ko sa DPWH, wala na silang big item projects. Kasi yung budget ng DPWH, pinimigay ng pinimigay sa mga kongresista. So wala talaga silang big projects so to speak. Of course, yung plano na bridge to Bataan from Cavite, yan ay sinimulan ng uh, administrasyon ni Duterte. Pero marami na mga big item projects na hindi na matutuloy gaya nung... Uh, Rail, yung Subic Clark uh, Railway no na cancel na po yan no? So, yun nga po dahil nga nakialam ang tambalus laws at ibinigay ang mga budget sa mga congressmen. Lorely Nicario Agustin, o nga po, bakit tahimik si GMA? Gaya ni BBM tahimik. Hmm, magkakampi siguro. Well, ako naman po. Matagal ko nang sinubaybayan si GMA. Pag tahimik po yan, huwag <laughs> kayong magpakampate. Uh, hindi po yan papayag na inapis na wala siyang gagawin. Tandaan niyo po yan. PJM, Atty. Roque, tanong, bakit until now, bakit andyan pa si VP Sara sa cabinet ni PBPM? Eh kasi po, nagtatrabaho lang siya. Mapupulaan niyo ba si VP Sara? Masasabi mo ba nakikipolitika siya? Hindi. Trabaho lang ng trabaho. Kahit anong batu sa kanya, hindi sumasagot. Diretso lang sa kanyang trabaho. At lahat naman po nagsusurvey, nagsusurvey na papakita na napapansin siya ng taong bayan na magaling siya manilbihan. Dabawenya, bakit kasi Sen Aimee, pinush mo ang kapatid mo na alam mo naman palang may bisyo? I blame Aimee more than Sarah. alam niyo nung minsan na sinabi ko yan kay Sen Aimee, sabi niya, guilty as charged. <laughs> Ay, nako. Max Powers, ganyan po pa ba talaga balap ni Lisa sa personal attorney, mukhang dry na dry. Hindi ko po siya masyado kakilala sa totoo lang. Bagamat uh, pareho kami nagpa-practice ng law, hindi po talaga kami nagkaroon ng any encounter. Ang only commonality namin, yung isang naging chief of staff ko na no, ako yung presidential spokesperson, chief of staff din ni Presidente Bongbong nung siya ay senador. At ano kami, naging mag-compared kumadre kami dahil ninong kami dun sa kasal ng chief of staff namin pareho. Pero napansin ko na yon kasi yung kasal nasa Bali, maliit lang naman, hindi talaga nakikihalubilo si Lisa Araneta Marcos. So ako naman, ayaw mo makihalubilo, wag. Ellen na, ang statement ni BBM e eh, pabor kay VP Sara, pero yung first lady na yan ay eh, laban naman kay VP ISD. Gulo na mga mag-asawang yan, no? Well, tignan natin kung sino masusunod. Pero tingin ko, alam nyo na ako nang masusunod. Sino masusunod? At ano ang susunod na mangyayari? Uh, Becky Lynch, Sir, malapit na bagyera, napakaraming armas, ibinibar rito sa Palawan. Totoo po, naghahanda na po para sa gera ang mga Amerikano. Hindi, mga missiles na po ang kanilang um, dinadala sa atin, mga missile launcher. At talaga maghanda na tayo na tayo po ang magiging battle zone pag nagkagera sa panig na Amerika at ng China. Elsie Roble, sabi ni Lisa, BBM protect VP Sara talaga. Talaga ba? Eh, yun nga pala. Anong sinasabi niya pero protektahan niya si Sara? Eh, linapas pastanganan ng speaker at ng kamera si VP Sara. Wala naman siyang ginawa. Di ba? Tinanggalan ng budget. Siya naman nag-propose ang budget na yan. Tinanggalan ng budget. Wala siyang ginawa. Tapos ngayon sasabihin niya, super protective si BBM kay Sara. Hindi atatama yan. Hindi po totoo yan. Dok Tata, nakakagigil na si Madam FL. Never pa ako na-stress ng bongga. Dito pa lang sa mag-asawa na Grabe talaga. Cool, cool, cool. Kalma lang, Dok Tata. <laughs> okay, maraming salamat po. Ha. Napakadami natin mga komento sa napaka-init na pag-uusap natin. Pero alam niyo naman, no? Um, basta issue na nakaka sa pang-araw-araw ng buhay natin, kinakailangan pag-usapan. At kapag ang isang taong walang mandato ay nais na sirain ang isang tao na binigyan ng mandato ng taong bayan, dapat maabala ang lahat. Ito po yung spokes ng bayan. Harry Roque nagsasabi, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa aking YouTube channel at hindi pa rin na-like ang aking Facebook, please lang, pakilike lang po. At nandiyan din po tayo sa TikTok. Sa muli nating pagkikita ha, maraming salamat po muli at I love you Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye.